DIY Bendy Bridge. So yung mga nakikita natin sa mga pet shop or sa mga ibang tao, yung tinatawag natin Bendy Bridge. Ano ba yung Bendy Bridge? Yung Bendy Bridge, nag-bridge siya nagawa sa mga sangay ng kahoy na pinagdugtong-dugtong at mukha siyang bridge. So pwede mo siyang gawin parang high, gawin bridge, or pwede mo siyang i-flat, parang para sa hamster, ganyan. So yan siya, Bendy Bridge. So anong gagawin ba natin? So try natin gumawa ng sarili nating version ng ganito. Ang gagamitin nating material is mga scroll stick. Itong scroll sticks na to, nabibili to sa Jolly's Espanya. Nag-range siya sa 16 pesos to 20 pesos, depende dun sa thickness niya. Paano ba ginawa ang Bendy Bridge? So, ano siya, mga branches siya, na nilagyan lang siya ng butas sa gilid, dalawang butas, tapos nilagyan ng alambre. So, yun try natin gawin ngayon, gamit ang mga sticks na to. So, una, kailangan natin gawin is, kunin natin yung sukat line ng isang stick nung sa Bendy Bridge. So, ito, may nakat na ako, so medyo similar siya. Ang gagawin naman natin next is, sa mga scroll sticks natin, susukat tayo ng same measurement. Okay? So yung mga tools pala na gagamitin natin, meron tayong pambutas, pang drill. Meron din tayong panglagarin ng sticks natin. Lagaring bakal. Tapos meron din tayong pliers or cutting pliers. Ito yung paputol ng alambre natin. Meron din tayong pangsukat. Tapos meron tayong alambre. Tapos mga pencils and cutters. So itong stick na to, mabibili natin ito sa Jolly's Espanya, dyan sa may Pinoval. Tawag nila ito scroll stick. Kung wala naman tayong scroll stick, pwede man tayong gumamit ng totoong branches. Just make sure na hindi poison yung sumukuhan yung halaman. Last time gumawa ko nun, gawa siya sa totoong branch. Ang napansin ko lang, pag gumamit ka ng totoong branch, i-anticipate nyo na mag-shrink yung branches nyo. Kasi medyo basa siya. So, pag tumatagal, mas natutuyo, uminipis. So, una, kailangan natin siyang sukatin based doon sa sukat na ito. So, kung makikita natin, nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pieces. So, kailangan natin gumawa ng 14 pieces na ganito. So, mark natin, tsaka natin siya kakat. Ayan, na-mark na natin lahat. So, next na kailangan natin gawin is putulin natin siya gamit yung lagarin bakal natin. Ayan, so naputol na natin yung mga scroll sticks natin. Ang next naman natin gagawin, since pinutol natin siya, meron siya mga sharp parts dito sa gilid. So, try natin siya pakinisin at tanggalin para hindi siya delikado para sa hamster. So, kailangan natin gumamit ng sandpaper. Kahit anong grit, siguro mga 120 grit to 400. Ang gagawin na natin is patanggalin natin yung matulis na part. Okay na lang. Ayan. So, pansin nyo, makinisa siya. So, gagawin na natin siya sa lahat. So, tapos ko na siyang pakinisin lahat. So, just make sure na walang matalim na part para hindi din matilasod, talisod yung hamsters nyo. Pagkagawa pala kayo ng gawa sa branch talaga, make sure na linisin niyo yung mga branches kasi last time na gumawa kayo, sobrang dumi nung branch talaga, as in. Yan. So, ang next na gagawin natin, i-align natin siya para ganito. Yan po. So, gagawin natin, i-align natin siya lahat. Dapat gitnang gitna. Okay? So, dapat lahat nakasentro. Maganda din na hindi pantay-pantay. Or kayo bahala kung gusto nyo ipantay. So, nangyari, gusto nyo lagay sa dulo yung mga maliliit. Sa akin, gagawin ko halo-halo. Para random. Next na gagawin natin, lalagyan natin siya ng mark. Okay? So, gagamit tayo ng lapit. Tsaka, tulad nito, meron siyang dalawang butas pinaglagyan ng alambre. So, gagawa rin tayo ng pag-ano natin. So, lalagyan natin ng mark para alam natin kung saan tayo. So, dito, tayo magbutas. So, gawa tayo ng line para may markings tayo. Yan, so may mark na siya. Ang next natin na gagawin, bubutasan natin lahat dun sa minarkahan natin. So make sure na dapat pantay yung dalawa. So dapat dito yan. So ito, makikita nyo, may gitna. Ito, itong gitna. Make sure na pag binutasan natin siya, tagos na tagos sa kabila at diretso-diretso. Okay? So lalagyan na natin ang mark lahat. Pero mamarka ako muna. So, gagamit tayo ng drill. Yung bit natin, dapat mas malaki ng konti doon sa alambre para makapasok siya. Ito medyo malaki yung alambre na, medyo malaki yung ginamit ko eh. Testing ko pala muna. Okay,
Ayun, so okay lang siya. Okay, so bubutasan natin siya lahat. Okay. So ngayon naman, puputo tayo ng alambre na paikot. So yun yung length nyo. So tatsahin nyo lang. Ganyan. Ayan. So siguro mga ganito kahaba. Okay. Ang kailangan natin gawin is umikot siya. So yun yung length na kailangan nyo. Ayan. So papasok siya. Tapos, babalik siya ulit. Tapos i-hook natin sa dulo. Okay. So itong alambre, try natin ipasok isa-isa. Yan. So, nalagyan natin yung isang side. Okay? Next naman is yung kabila naman. Okay? Tapos, i-bend na tulad na ginawa niya dito. Binend niya pabalik. So, gagawa tayo ng butas dito para pag binend natin, papasok siya doon. Tutok natin. Asya. So, yung mga may mapusok-tusok, pwede nyo na lang ulit yung sandpaper. Straight natin siya, i-flat. So yan po, tapos na ang ating bendy bridge. Ayan, so tapos na ang ating DIY bendy bridge. So kung may mga questions kayo regarding sa paano siya gawin, kung may medyo hindi malinaw na instructions, mag-comment lang kayo below. And sa mga gusto sumali, meron kaming hamster group, Mandaluyong yung Hamster Keepers. Sa Facebook group, i-search nyo lang. So, mga hamster keepers kami na focus sa pagki-keep and nag-share kami ng mga ideas kung paano tayo gumawa ng mga toys and accessories para sa ating mga hamsters. Kung gusto nyo itong video na to, hit nyo lang yung like and keep on subscribing. Then, pwede din kayo mag-comment kung ano yung gusto nyo makita in the future videos. So, yun lang. Maraming salamat po.